Tester, tester. Diretso ba? Diretso lang. Kakaliwa ka na sasakay ka ng tricycle. May trek sa taas. Ibang tanong mo, nasa yung nagpatong dyan. Salamat. Akyat ka na rin, kuya. Magtutulungan namin kayo para Thank you po. Malaki po utang na loob. Pinalat tayo mamaya. Makababa na kasi. Yung pababa. Sabi naman pababa. Ba't dito yung pababa? Dito. Oo nga. Di pwede dito pababa? One way lang ata. Oh, one way. Ah, ganun. Nakasarado yung daan. May violation pagka dito. May violation na mahuli. Oh, sino na yung sumunod? Next po. Yung kanina po. Uy, talaga. Teka lang. Biglang nawala yung sakit ko. Pagkababae, inom agad ng Biogesic. Kung makakababa. Hindi, joke. Joke. Grabe. Bababa tayo, ano ba? Next. Oo nga. Hindi ako nagsisim pa, pero napa. Napasenog na cross eh. Ano ba itong bad decision ko sa buhay? At least na-try mo na, alam mo nang hindi mo na uulit. I-adjust mo na. Kaya pala pagkukulit mo ng dami. Ito na. Next po. lupat eh. Lupat. May kape dyan. Ay, ito po, may coffee benda dito. Paano tayo mong gano'n yan? Sige. Saan po, boss? Sige po, tama po yan sir. Yeah. Okay. Buksan ko naman ito. Sige, sir, kanan. Ilang katawan sir sa lubid ha? Yung isa nakatukod sa bato para hindi kayo ma-balance. Oh, bay lang. Akong ano ah. Dito sir, dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos di naka-record, no?